Hello mga ka-shockers. Tara punta tayo sa bagong daan na ginawa dito sa bayan ng Porac, yung tinatawag na Mega Dike sa Mitla. Papunta siya ng Eco Park, Santa Rita naman yon. Subukan natin yung daan. I-road test natin si NMAX, pero takbong chubby lang kasi chubby ang driver. Joke. Yan, overtaken ko ito, nakakolong-kolong. First time ko nga palang gumawa ng motovlog gamit ang GoPro, kaya naninibago pa ako. Yan, ganda ng daan. Susubukan natin hanggang saan nakakabot yung takbo ni NMAX. Stock lock po ang makina ni NMAX, nakakalkal lang sa panggilid. Sa CVT may mga pinalitan lang, pero hindi siya fully set CVT. Ganda ng dana. Ayan mga ka-shaggers, sakto, maluwag yung daan, walang ganong nakakasalubong. Yun, nakaisa lang, pero marami dito nagbabike. Sa mga gusto magbike dito, ito yung tinatawag na Mitla Dike. Papunta siya ng Santa Rita Eco Park. So di kay lahat po ito papunta doon, going Santa Rita, Pampanga. Lalabas din siya ng Wagwa, Betis. Basta dire-diretso lang po doon, hindi kayo maliligaw. Sa mga gusto magbike, perfect na perfect po sa inyo. Ngayon may nakabike, super smooth po ang daan, nakaspalto po, kaya syempre bawal po nang magpatakbo ng mabilis dito kasi marami din nagbabike. Naka-tiyempo lang tayo, walang ganong tao tsaka sasakyan tsaka mga bike, kaya naka-tiyempo tayo. Susubukan lang po natin ngayon to. Hindi naman po pwede talagang pagpatakbo ng mabilis dito sa daan kasi delikado nga po. Siyempre mag-iingat din po ako. Sa mga gustong mag-road test dito, iwasan lang po natin ng mag-road test dito ng maraming tao, maraming nagbabike. Siyempre delikado din po yun sa ating kaligtasan, kaya na timingan ko lang po na walang dumadaan, kaya ito iraratsyada ko lang po ng konti. At syempre bawal po magkarera dito sa daan kasi illegal nga yun. Kaya sa mga magbabalak, sorry. Pero meron po dito mga karera ng bike. Kaso meron naman silang lehitimong mga papeles na inayos para makapagkarera ng mga bike dito. Kaya sa mga magbumotor po tsaka magbubike, ingat po tayo dito. Kasi meron minsan na tumatawid ng mga aso. Kaya double pag-iingat po pagka nagmumotor dito. At marami din nga po nagja-jogging dito mga ka-shockers, kaya medyo talagang titignan po natin yung daan bago magpatakbo po tang mabilis. Pero kung pwede lang, hindi ka na magpapatakbo ng mabilis. Ay, ang gulo, no? Hindi, basta mga ingat po tayo pag mga kabalenggo dito ang dadaan. Ingat po. Ayan mga ka-shaggers, approaching 120k page. Chill lang po tayo. 120k page po muna, ha. Wow! Ayan mga ka-shockers, nandito na tayo sa bayan ng
Santa Rita, Pampanga. Yan. Ito po yung tinatawag nilang Eco Park, yung sinasabi ko kanina. Ayan, I love Eco Park. Pag po Sabado-Linggo, marami mga bikers, tsaka mga nagja-jogging dito. Marami pong may event, minsan nagpapa-event po yung mga ibang mga grupo. Diyan yun po yung Eco Park, Santa Rita, Pampanga. Siya nga pala mga ka-shockers, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe po and don't forget ring the bell. My YouTube channel po, Shock Motorsport Vlog. Ayan mga kabalin, mga ka-shockers, subscribe po. Thank you.